Welcome sa episode number 2 ng ating unnecessary unboxing. Ngayon, meron na naman tayong package from Lazada Philippines. Okay, nag-order na naman tayo ng product na baka hindi natin kailangan, pero magagamit naman natin. Okay, so with that, kailangan natin ang ating package and a pair of scissors. Okay. Ayan. Small box lang siya. So, kung meron kayong hula, pwede nyo lang simulang hula habang kinugupit natin ang package. Okay. Dahan-dahan lang para hindi tayo mabash. Kasi pag mababash, pag nabash tayo, pahirap na. Oh, may resibo. Oops, kita nyo ba kung ano yung resibo? Kita nyo ba? Ito yung resibo. Okay. Ito siya. Very well packed. Tignan natin. Ready, guys? Handa ba kayo? Ayan. Okay. Bubble wrap pa ulit. Tcharan! Ano kaya ito? Parang hindi ko rin alam. Ayun. Kita nyo na siguro. Tcharan! Okay. Maski ako, hindi ko pa alam paano gamitin to. Pero basically, ano siya, lalagay mo yung camera mo dito, tapos isi-set mo to, magta-timelapse siya. Set mo yung camera mo timelapse, tapos iikot yan iikot yan. Okay, alamin ko lang kung paano gamitin to. Babalikan ko kayo, guys. Okay, welcome back. Na-setup ko na siya ngayon sa GoPro ko. Tapos meron din siyang kasamang instruction. Medyo nakatulong. Ngayon, itong lock lang niya sa medyo matigas, so medyo useless kung kinuha ko yung sarili ko. Tapos madali lang siya, i-mount mo lang siya, tapos may time lapse dito. Isi-set mo lang to kung gaano mo katagal. Let's say for demo purposes, tatapat ko siya sa 5. Okay. Tinapat ko siya sa 5. Yan. 5 minutes yan na gumagalaw na sobrang bagal. Pinaka-maximum niya 1 hour. Papakita ko rin sa inyo kung anong kalabasan. Kung maganda. Kung approve ba talaga itong pinagbibili ko. Tapos sinetap ko na siya sa isang maliit na tripod. Ayun, pwede rin siyang, ito screw din. Pwede mo kambitan ng parang ganito. Tapos dito mo ilagay yung phone mo. Tapos pag nilagay mo yung phone mo dito, iikot din siya, magta-timelapse din or capture o kung ano man. Now, ano bang news nito? Wala masyado, para bongga lang na capture. Mga cool shots yan, pwede mo siya makuha yan kasi umiikot siya ngayon, no? Iwanan mo lang siyang ganyan. Ngayon, after 5 minutes tatapat na yan dyan, tapos na yan. Yun yung walang kwentang bagay na to. Ayun lang, sana enjoy nyo yung unboxing na to. Yun, subscribe kayo sa channel para malaman nyo kung tumunog na. Subscribe kayo sa channel para maabangan nyo yung mga susunod na mga unnecessary unboxing. Alright? Till next time. Bye!